pala guys, welcome back to our channel. Ngayon nandito kami sa sa statue ni Dr. Jose Rizal dito sa may Madrid, Spain. So guys, papakita ko sa inyo may harapan. Guys, tignan natin. Rapi ba yun? Ayan siya oh. Yan. Saka dito sa may kanan niya guys, may nakalagay dito na yung huling paalam. Yan siya guys, yung isinulat ni Jose Rizal. At saka dito naman sa may baba niya, may nalakalagay dito na Spanish words. December 30, 1896, nung namatay si Jose Rizal sa edad na 35 anyos, 35 years old. At saka dito naman sa may kaliwa guys, ito naman yung mi ultimo adios, ganun yun, yung huling paalam, pero Spanish word nakalagay guys. At saka itong kalye na to guys, ito yung tinawag nilang Avenida de Filipinas. Ayan o yung pangalan ng kalye. Dito lang mismo sa may harapan ni statue ni Rizal. Ano siya guys oh. At saka guys, dito naman sa likod mismo na sa statue ni Rizal, may mga park din dito. Kaya ito guys oh, may golf course dito. Diyan may mga park din diyan. Tara guys, samahan nyo akong maglakad-lakad muli. Let's go.
munti naming video dito sa may Madrid. Sa mga bago lang po sa aming YouTube channel, please like, comment, and subscribe. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod na video. Bye bye.